channel! Ngayon, tuturuan ko kayo magluto ng kimchi fried rice. Let's go! For the ingredients, we have kimchi, of course, salt, garlic, Korean gochujang, pork or chicken, but I'm using bacon, spring onion, of course, and hindi mawawala, syempre, ang cooked rice. And syempre, huwag natin kakalimutan ng eggs. I-fry natin, lalagay natin sa ibabaw ng kimchi fried rice. So, yung mga ingredients, i-fry lang namin itong ground beef. And so, mainit na yung ating pan. You can put vegetable oil, pero dahil ang gagamitin natin is bacon, hindi natin kailangan ng oil. Kimchi. Maganda itong main product ng kimchi na binigyan natin, yung brand, Jongga. Sa TNT mo. So, depende ulit sa gusto nyo at sa dami ng pani. Gusto nyo mas manghang. Okay. Ang ginagawa ko is, unti-unti mo. Tansyahin natin. Next naman is yung pandagdag anghang, the Korean gochujang or red pepper paste. Hindi siya masyadong mabasa, hindi siya nagkasayos. Pero ipapakita ko nyo. Depende ulit kung gano'ng anghang na gusto. Next na natin is spring onion leaves. So, habang inaantay natin yan, i-prepare na natin yung pan para diin sa fried egg. Mahirap lang po kami. Pwede na natin ilagay yung cooked rice. So ngayon, magpa-fry naman tayo ng egg. Sunny side up. Lagay natin sa ibabaw. Yun o! Diba madali lang gawin yung kimchi fried rice? Gawin nyo na rin sa mga bahay nyo. Madali lang gawin. Konti lang yung ingredients. Mabibili siya kahit saan. Kung nandito kayo sa Canada, nabili ko sila lahat sa TNT supermarket. Enjoy cooking and enjoy eating. Bye!